bawal talagang kumuha ng picture, pero dahil trinay namin, pagpasok pa lang namin sa immigration ay sinita na agad kami. Wait lang. Ay! Ay! Oh God! Oh God! Oh God! Oh God! Ah, Vince! Sa buhay, minsan matatawa ka na lang sa dinami-dami ng mga nangyayari sa atin. You know what guys, even in this travel, honestly, napaka-challenging. Ganun nga siguro karamihan ng formula ng buhay, no? Ika nga sabi nga ng karamihan, no pain, no gain. Kaya kung nauuhaw ka, uminom ka. It tastes like... Huwag na nga tayong magdrama. Ika nga, life must go on. Just a smile when the rain is gone. Can hardly believe it. Hey guys! Hey! Welcome to Armenia! GMA production. So today, actually, ano na ngayon eh? 8 o'clock. Almost 8 o'clock na. We're about to go 7:41. to Armenia. Sabi ng aming kasama na is tour guide. Like 1 hour. Timo, it's like 1 hour, right? Like 1 hour and 20 minutes normal. 1 hour and 20 minutes for 30, ma'am. the border, and then we can pasok na sa Babang 20. Ooh, I got the blues, I got you singing. Ooh, I don't know what to do without you, baby. Ooh, you got the blues, and even though your heart is breaking, I got another man who loves to make me smile. Pagpasok namin first is bawal talagang kumuha ng picture, pero dahil trinay namin, pagpasok pa lang namin sa immigration ay sinita na agad kami ng picture na tinok namin na photo. So pinadelete. So syempre nakakatakot, pero normal lang naman, dinelete lang yung picture. Tapos para maiwasan mo yung mga kung ano-anong drama sa magpa-translate ka lang talaga. Tapos ang nangyari sa akin ay naiwan ko yung card ko sa aking bag. Just for your information, dahil tinabi namin talaga yung aming mga wallet dahil sa mga nangyayari previously. So ngayon, hindi ko na alala na ang aking palang card ay nandun lang sa bag. Pag-check ko sa aking bag, nandun lang pala. Pero hindi ko naman kinabahan dahil alam ko naman nadala namin. Then parang syempre, it will create some questions sa immigration na bakit ganun, bakit ganyan. Kasi sa kanya walang issue. Kailangan din ng visa, address sa passport, and ikama card, and in translation ng kama. Yun. As I think yun lang. Tapos if you have actually sa translation, kung pwede nyo ilagay yung expiration ng ikama mo, dahil sa akin tinanong sa akin, bakit hindi nakalagay yung expiration ng ikama? So ang ginawa ko ay pinakita ko na lang yung visa ko, yung re-entry visa natin sa Saudi Arabia. Dahil nakasulat naman din doon yung expiration ng card. And then, finish. Wala masyadong sa Georgia exit. Masyado pong sila. Masyado pang maraming tanong. Nakakatakot naman yung background na yun. May uwak. My bird is also calling us. Bird is joining on the vlog. Nag-fall dahil. Oo. Hey, look at the fall. Finally, nag-snow. Aray, may fall. Nag-fall siya. Klaro nyo guys. Ang ginawang lamig. May fall. Snowfall. Ay, pero, very light. Hey guys, this place is Savani Monastery, and in front of us is Savani Lake. I will show you later on. So ito yung lake.
Ang lamig, may paparating na ulan. Uulan na ata. Wait, dito mag-wetning kayo, mag-snowfall. O yan. Diyato na palanding nan o yaning. Ano nakatignaw? Ay, nag-snowfall! Ah, nag-snowfall. Ganyan ang peg. Aray, aray, sakit sa mata. Aray. Nag-snowfall besh sa Armenia. Tignan, umuulan. Ay, umuulan day. Snow! Aray. Sakit sa mata, aray. Sakit sa mata, Ning. Aray. Lo, pansa ako baro. Katignaw. Diba, nag-snowfall. Hello, kabayan! Aray, sinipon ako. Kakain po kami. Ang aking kamay ay freezing. Na? Kasakit sa kumot. Nag-fall siya pero pa-fall pa. Sakit sa kamot. Aray. Oh. Oh. Ako no, anak ko bagan gahi Maglisyo magsulti sa imo. Hindi kita mag-slide kita mom. Dili kita mag picture. Ampi na. Wait lang. Ano hanta ko? Ay! Ay! Oh God! Oh God! Oh God! Oh God! Ay! Ah, Vince! Open, close, open, close, open, close, open, close, open. Perfect, perfect. Butterfly, butterfly. Ma'am, tayo na ma'am.
mata?